Gaano nga ba katagal makuha yung pera na in-apply sa salary loan dito sa SSS? By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Kung sakali nag-apply ka na ng loan dito sa SSS, pwedeng online, may pagkakataon na pwedeng branch pero kadalasan online na siya ginagawa. Ang pinakaunang tanong natin ay gaano katagal bago makuha yung niloan na amount? Unang-una, ang niloan natin na amount ay pwedeng umabot ng 40,000 pesos. Kapag isa kang employed o yung status mo sa SSS ay employee, kailangan pa yang i-certify ng employer mo o ng HR or ng boss mo. Pag na-certify na nila yan, automatically mag-forward na to sa SSS. So dito, nung nag-apply ako, May 5, Monday ito ng madaling araw, buti na lang yung employer o yung pinagkatrabahuhan ay in-approve agad or na-certify na kaagad yung in-apply na loan sa SSS. So, same day ng 7 a.m., approve na to sa side ng employer. And then, same day din, hapon, sa SSS naman, may confirmation dito na approve na nga ng employer yung salary loan. May mga details pa dito na kulang, especially yung sa monthly amortization and first monthly na babayaran o ikakalta sa sahod. Pero hintay lang kayo ng few minutes dun sa notification nyo sa SSS. At makikita nyo nga dito kung magkano yung monthly amortization at kailan yung huling hulog. Again, gaano katagal bago makuha yung pera? Kapag na-approve na ng employer at na-confirm na nga ng SSS na certified na yung niloloan ninyo, within 3 to 5 working days makukuha nyo na yung pera. So let's say for this case, May 5 siya in-apply. Sa part na to, nung May 8, napunta na or na-transfer na yung pera doon sa bank account na naka-enroll sa SSS. So tumakbo ng 3 business days. Monday, nag-loan, 1, 2, 3. Noong May 8, nakuha na nga yung pera. At noong May 9, nakakuha ng confirmation sa SSS na na-credit na nga yung pera doon sa bank account mo na siyang naka-enroll nga as disbursement account sa SSS. At kapag nga nag-login ka na sa SSS account mo, pag pumunta ka dito sa loans and then salary loan, nakalagay dito na hindi ka na pwedeng makapag-apply. Instead, dito sa bandang gilid, andito yung existing na loan mo. Kapag kinlik mo yan, andito yung detalye ng niloan mo, kung meron na bang past due, kung meron na bang current due, at yung iba pa dito. So, ang maganda niyan is, mag-check mo rin kung yung kinakaltas mo sa sahod mo ay napupunta talaga as SSS payment o napunta nga yung payment na yon sa niloan mo sa SSS. Para nga naman mabawasan na yung niloan mo, eventually, pwedeng makapag-renew ulit just in case na kailangan man. And by the way, yung mga pinakita kong update katulad nito ay ma-access nyo siya dito sa notification. Andito siya sa bandang taas. And that's it. Kung meron naman kayong question kung paano yung step-by-step guide, kung paano mag-apply ng loan dito sa SSS online lang, pwede nyo nang i-check itong video sa bandang baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!